Ang inyong mo'y delisyosang ka-love team, Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na naputukan ng fireworks, yung mga lucis. Puputok ba yung lucis? Actually, ako kasi hindi rin ako lumaki sa pamilyang nagpapaputok. Pero masayang nakakakita ng mga batang nagpapaputok. Yung nasa right age. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta, DJ Maratoni. At kanina nga, nabanggit ko, since nandun pa tayo sa postpartum ng New Year, syempre balikan natin kung ano nga ba yung mga kaganapan kapag ka New Year. At isa sa mga hindi mawawala, syempre, is yung mga fireworks. Oo, ang gaganda, no? In fairness talaga, kapag ka may mga social media na nakikita mo na yung mga iba't ibang bansa, nagpapasiklaban. Oo, nakita ko yung sa Japan. Once na pinalabas yung fireworks sila, nagko-courting Godzilla, be. Walang sinabi yung fireworks natin na hinaluan pa ng mga kable, mga wire ng mga bahay kasi nga nakaharang no? Pero nakakatuwa. Pero natanong mo ba ang sarili mo kung ano nga ba ang ibig sabihin o kung saan nga ba galing ang fireworks? Sabi, ayon sa aking research, ang mga fireworks daw ay nagmula sa China 2,000 years ago, kung saan ito ay ang kanilang paraan para matanggal ang mga malas at syempre kapag may mga engranding selebrasyon. So makikita ko natin doon na kapag ka may fireworks, ito yung mga tipong new chapter of your life. Balik alindog. Sige nga, usapang balik alindog. Sino ba dyan ang may mga New Year's resolution na gusto nang mamaya? Diyos ko, be! 26 years na ako nabubuhay, di pa natupad yung pangarap mong yan. Yung resolution mong yan. Sabi nga nila na mahirap daw magpabalik alindog kasi nga raw mahal. Sino nagsabing mahal? Sino nagsabi na kapag ka nagbabalik alindog ay puro lettuces lang, romaine, lettuce, salad lang kakainin mo, be? Siyempre, di ba, kapag ka mga ganyan, dapat ngayon pa lang, medyo nagsusulat-sulat ka na ng mga plano in life. At ako'y naniniwala at ako na rin ang mismo nagsasabi na hindi po kailangan na puro salad ang kakainin mo kapag ka gusto mong mag-diet. Oo, lalo na kapag ka ganyan. Di ba, syempre, New Year, gusto mo sana ma-experience yung katawan mo nung 1998. Syempre, hindi mo ma-experience yan kung hindi mo sasamahan ng disiplina sa katawan, B. Syempre, bukod din sa pag-fireworks o yung celebration, syempre, party ng New Year ay yung mga gusto nating resolution, di ba? Bukod kanina sa mga masasarap na pagkain, syempre, bukod dyan, kailangan meron din tayong balik alindog resolution. Handa ka na ba? Handa ka na ba magbago for a better and fitter you? Oo, sige, mamaya lang. Hold on tight. Huwag ka mag-alala. Ano to? Budget friendly. Before na makinig ka muna ng Feel Good Music, ngayong Feel Good Friday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Of missing lovers past.